Ganda namin, oh, naka-formation kami. So guys, dahil muna kami dito sa Ermita Hill. Tsaka kami didiretso ng Digisit ba yun? Bakit ay? Yeah. Ermita Hill. Pero ganda ng dagat dun sa baba, oh. Ah, maganda dito. Picture tayo dito, oh. Picture muna, Pops. Pa-picture tayo. Ayun, oh, dito na kami guys sa Ermita Hill. Dito pala yung mga kadanta namin, ano. Sarap dito, ano. Ayun, oh, dami palang namamasyal dito. Dami pala pupunta dito, ano.
Tara. You know. Dami na nating narating ah. Pangilan na to? Dami na narating. Pangalawa. Daming sponsor ni Paps oh, sa likod. Paps, dami mong sponsor sa likod. Ayun oh. RFC. Sir, ano? 4x4. Ay, yung sa group nyo. Hindi sir. International na competition sir. Ay. Yun sir, yung mga kasama ko sa Cali din. Ay, mahal yan na yun. RFC sir. Kaya lulupit nyo sa pagdadrive din ng motor ah. Hindi naman. Sabi nga nila, wala daw sa CC, no? Saan? Sarap sana maligo, ano? Maliligo sila. Yan na yung ano, Ay! Ganda, oh. Oh, ayun, oh. Sarap maligo, oh. May picture na kami kanina. Baka walang mayan, oh. Baka walang ma-develop. Papa, dito lang yan sa kanya. Yung punto ng Tagalog. Oo. Diretso kami ng Digisit Beach. Patay tayo nito, bomba to. Naubos na yung gasolina ko. Bababa kami. Yun o, daming bata oh. Bumba daw. Ang saya-saya.
Sige, ikaw na. Ayun, bumalik na ulit yung ayos ng side mirror ko. Kanina kasi hindi. Nasagi. So ngayon guys, Digisit naman yung pupunta namin. Dito lang din. Bomba daw. Adobong manok. Bubuking ka na. Kasama ko si Mrs. noon. Ano na. Ano ko sinabi. May mga natrap na isda, no? Ayun, no? Maliliit na isda. Ano yun? Saan yung nasa yung sa bato? May na trap. Parang ano, parang. So pahinga muna kami dito. Sa baba. Ayan. You know, may extension pa pala dito, oh. Ay, hindi pala. Akala ko extension. Hindi nga lang, walang pagkain dito. Alam, Paps, meron dito, Paps, oh. Swimming pool. Kinakargan pa ng tubig. Saan tayo? Hindi sa kabila. Doon sa may kubo. Ito, 500 ba to? Hindi ko nga alam eh. Ayun, 600 yung malaki, oh. Ano gusto nyo? Sojo o Red Oh. Tingnan na eh. May Red pa, ang dami dito. Mamaya, di ba, diretso higa na.
Gas-gas pa yung tuhod nun. Ang dumi na ng lens ng helmet ko. Labo. Hindi ko napunasan kanina. Nawala na pala sa amin si Pops Mike. Budong may pupuntan pa sila sa Muñoz Nueva Ecija. Ayun, ganda ng dagat So pupunta namin ngayon, last destination namin. Tapos uwi na kami. Saan yung pang sa mukha ko? Ah, ito pala. Tara, ikot tayo.
Tara, Paps. Ikot tayo. Tingin-tingin tayo ng ano, souvenir. Yung? Ayun yung ano. Dito lang kami. Ay, para sa bata, no? Yes po sir, pambata po. Magkano naman yung ganyan, madam? Anong sir sa pambata? Pambabae ba to? Apo, 120 po. Binuksan na si Keisha ng ano eh. Ayan po panlalaki sir. Ay, panlalaki yan. Ito mga pambabae. Balik na lang ako, madam ah. Hintayin lang muna ako. Tuman sir, baka gusto niyo. Bagong luto yan. Mas daming pagpipilian, wala akong pagpilian eh, Paps. Ano ate, kamusta? Huwag na masyado maglayo kasi naghanap na sila ng kakainan. Ginabi na kami ng uwi. Pero di kami natuloy dun sa Sabang Beach. Tsaka lupad yung GoPro ko mga guys. So hanggang dito na lang guys yung vlog ko. Ride safe na lang sa lahat.